Hello mga bossing, welcome uli sa ating channel. Ang pag-aaralan po natin sa bidyong ito ay ang tungkol dito sa materyales na granite at saka yung tiles. Ito po yung i-discuss natin sa video natin ito kasi po meron pong isang viewer na nagtanong kung ano po ang pagkakaiba ng granite at saka ng tiles. Kasi ito pong dalawang materialis na ito, madalas po nating makita ito kung magpapagawa tayo ng bahay, no? Lalo na po pag magpapagawa tayo ng flooring, magpapatiles tayo, o minsan sa lababo natin ang pinalalagay natin granite. Kaya sana po panoorin nyo itong video natin ito. Napaka-importante po na malaman po natin itong dalawang materialis na ito, no? Kung saan po yung tamang paggamit, no, ng tiles at saka ng granite. Sana po panoorin nyo magmula sa umpisa hanggang sa dulo. Marami po tayong matututunan sa video nating ito. Ang una po nating tatalakayin ay ang tiles. Ito pong nakikita natin ito. Ano po ba ang materialis ng tiles, no? Ito pong tiles is made of clay and water. Gawa raw po sa putik at saka sa tubig, no? Sometimes with other materials and cement, no? Minsan daw po merong ibang materials at semento kasi iba't iba pong klase yung tiles, no? It is molded and pressed into a desired shape and fired at very high temperature. Minolde raw po para makuha yung hugis na gusto natin at niluto sa mataas na temperatura, no? To produce a strong and durable product, para maging matibay daw po, no? Ito pong tiles, bali clay po yan, feldspar, limestone, silica sand at saka color pigments para mayroon pong iba't ibang kulay, no? Ayan po yung tiles, no? Bali ginagawa po sa ngayon yan sa factory na, no? Ayan po yun, no? Sa planta na. Ayan po yung tiles, bali gawa po ng tao yan, hindi po natural na bato, no? Bali putik po yan at iba't ibang materyales at tubig. Ayan po yung pinanggalingan ng mga tiles na ginagamit natin sa paggawa ng bahay. Okay, punta po tayo sa susunod na topic. Okay, gaya po ng sinabi ko kanina, no? Ito pong tiles na ginagamit natin sa na materyales, no, sa paggawa ng bahay, sa mga flooring, sa mga pader, no, sa CR, no, sa kitchen. Yan po ginawa yan sa planta, no. Pagkatapos ginawa sa planta ng napakaraming proseso, dumidiretso na po yan sa mga tindahan. Ayan po, meron na pong iba't ibang kulay. Ayan po yung mga tiles natin. Mamaya po i-discuss po natin kung ano po yung pagkakaiba ng tiles sa granite. Punta naman po tayo ngayon sa granite. Ang susunod nating tatalakayin mga bossing, no? Gaya ng sinabi ko kanina, ito pong granite naman. Ito pong granite kabaliktaran po ng tiles, no? Kung ang tiles gawang tao, ito pong granite hindi po ginawa ng tao, available na po sa nature ito, no? Bali granite is a common type of intrusive igneous rock, no? Bali with granular igneous rock daw po ito with granular texture. By definition, granite is an igneous rock with at least 20% quartz and up to 65% feldspar. Ayan po yung granite. Bali igneous rock po, ibig sabihin galing po sa bulkan ito. Magma, lava, no, tumigas. Tapos naging parte po yan ng karamihan ng mga bundok na quarry po yan. Hindi po sa factory o sa planta gawa yan. Bali may parte ng bundok na kinukwari na. Ito po yung granite, no? Bali ang bumubuo po dyan mica, feldspar, quartz. Ayan po yung granites. Meron pong iba't ibang kulay yan at iba't ibang uri ng granite, no? Bali ito pong granite na ito, once na minina po or kinwari, bali po putol-putulin pa po yan. Pan po yung susunod na topic natin.
Okay, ituloy po natin yung usapan natin sa granite, no? Bali, nun nga pong minina yan, no? Kinwari, pinipiraso-piraso po yan para medyo lumiit. Kaya lang, napakahirap pong pirasuhin yan ng mga makina dahil napakatibay po ng granite. Once na lumiit na po yan, no? Na pira-piraso na po, bali itatransport na po yan ng mga truck. Once na na-transport na po ng mga truck, dadalhin po yan sa planta para lalagariin, no? Ito pong mga lagari na ginagamit sa granite dahil po napakatibay niyan, meron pong diamond yan, no? Yung mga lagari na ginagamit dyan, hindi po basta-basta bakal yan. Yung pong talim niyan, meron pong diamond na nilalagay dyan. Tapos iga-grind po yan para kuminis. Diretso po yan sa bodega. Meron pong iba't ibang sukat na, no, yung granite na yan, no. Once na nadala na po sa bodega, diretso na po yan sa mga granite store. Ayun po yung istorya po ng pinanggalingan ng granite, no. Hindi po gaya ng tiles na diniscuss natin kanina, ginawa po ng tao, binake. Ito pong granite, available na po yan sa nature. Kaya lang, imimina po yan, ikukwari pa natin. Okay, punta po tayo sa next topic natin. Ang susunod pong topic sa granite ay kung saan po natin ginagamit yung granite, no? Sa sahig po natin, ginagamit natin yung granite, no? Sa flooring. Kaya lang yung granite, pag bumili tayo ng granite, medyo may kamahalan po yan, no? Sa mga hagdan po natin, pwede po tayong gumamit ng granite, no? Napakaganda po ng granite, no? Kung sa hagdan natin gagamitin. Yung mga mesa, no? Pwede po tayong magpasadya ng granite yung yari niya. Ayan po yung kagandahan ng granite. Napaka-elegante po. Sa mga countertops, no? Ayan po sa kusina. Pwede po tayong magpasadya na igamitin po nating materyales granite. Ayan po yung pinagagamitan sa granite. Ilan lang po yan sa pinanggagamitan natin sa bahay natin ng granite. Dito sa next topic mga bossing, yung paggagamitan naman ng tiles. Yung paggagamitan ng tiles pwede po sa flooring. Ito po yon. Marami pong klase ng tiles na pwedeng gamitin sa flooring, no? Pwedeng ceramic, porcelain. Dito po sa pader, pwede rin pong gamitan ng tiles. Ayun, patungan po natin yung pader, yung wall natin ng tiles. Karaniwan po, gumagamit tayo ng tiles sa mga bathroom, sa CR, gumagamit po tayo ng tiles dyan. Sa swimming pool, lalo na po, puro po karamihan tiles yan. Sa swimming pool po natin, ginagamitan po din natin yan ng tiles. Kaya napakarami pong gamit yung tiles, no? Ilan lang po yan sa pinanggagamitan ng tiles. Punta po tayo sa next topic natin. Ang next topic natin na mga bossing, no, ay ang granite naman, no? Ang pag-uusapan po natin sa granite ay ang advantage tsaka disadvantage. Unahin na po natin yung advantage. Yun pong advantage ng granite po, no? Highly durable, heat resistant, scratch and fade resistant, moisture resistant, has variety of colors, low maintenance, hypoallergenic. Yun pong disadvantage naman ng granite, expensive flooring, it's not DIY friendly, slippery floor, cold flooring, require sealing, heavy flooring materials. Ayan po yung advantage tsaka disadvantage ng granite. Ibig sabihin, matibay daw po, heat resistant, hindi raw po nai-scratch, moisture resistant, marami pong kulay, mababa po yung maintenance, at iba pa, no? Yun pong granite, disadvantage, mahal nga lang po, no? Hindi po DIY friendly. Hindi po basta-basta pinagagawa kahit kanino yan, no? Kailangan po skilled yung gagawa dyan, no?
madulas daw po, pwede naman po tayong bumili ng hindi madulas, no? Malamig daw po yung flooring, kailangan daw pong sinisilyan, no? Heavy flooring, yung materials po mabigat. Ayan po yung disadvantage tsaka advantage ng granite pag gumamit tayo sa bahay natin. Ang susunod nating topic mga bossing ay ang tiles naman. Yung disadvantage tsaka advantage. Unahin na po natin yung advantages ng paggamit ng tiles, no? Versatile design options, high return on investment ROI, increased resale value, durability, convenience to keep clean, ease of maintenance, cool touch, suitability for radiant heating, improve air quality. Yun pong quality daw po ng hangin may improve. Yun pong disadvantage naman ng tiles, depende po yan sa uri ng tiles. Halimbawa po natin yung vitrified tiles, no? Expensive daw po, surface layer, installation, strength, repair. Ayan po yung disadvantage, no? Depende po sa uri ng tiles yan. Kagaya po ng ceramic tiles, hindi po maganda na i-install po natin yan sa nauulanan at naaarawan. Yan po yung disadvantage ng mga tiles, no? Kaya depende po yan sa uri ng tiles. Okay, punta po tayo sa susunod na topic. Okay, ang susunod po nating topic, yung ilang granite na makikita natin. Merong tropical brown na granite, Key West gold na granite, Impala black, Hawaiian green na granite, Santa Cecilia na granite, no? Absolute black, Giallo ornamental, no? Merong sapphire blue na granite, New Venetian gold na granite. Ilan lang po yan sa mga makikita nating granite. Napakarami pa po na uri ng granite, no? Lalo na yung kulay, no? Sa tiles naman po, yung mga uri ng tiles, merong limestone tiles, ceramic tiles, porcelain tiles, slate tiles, quarry tiles, terrazzo tiles, grouting tiles, terracotta tiles, at marami pa pong iba, no? Hindi lang po yan yung mga tiles na makikita natin, no? At marami pa pong klase ng granite. Kaya dito po sa mga materyales na granite at saka ng tiles, i-search nyo lang po yung iba pang klase kung gagamit kayo. Sana po pakipindot lang po pala yung like. Sa mga hindi pa po nagsasubscribe, pakipindot yung subscribe, notification bell, no? Kung may time po kayo, pakishare yung video. Ang Mix ni Kuya YouTube channel po, merong playlist videos yan. Ito po yung mga yon. Sana po panoorin nyo. Maraming salamat po.